Drop it. So welcome back sa ating YouTube channel. So ayun guys, may nagpagawa sa atin ng Samsung automatic washing. Na-check ko na to. Ito ang sira niya. Yung power supply ng bulb ng IC. Tapos tinignan ko rin yung solenoid, sira na rin. Ayun o, lumubo. So tinanong ko ang may-ari kung bibili ng ganito malaki magagastos, lalo na itong bulb. So nag-decide kami na, o nag-decide siya na kung pwede daw i-convert sa manual. So guys, samahan nyo ako, i-convert natin to sa manual. Kakailanganin natin ang mga timer, spin timer, selector kung heavy at normal, at wash timer, at ito pa rin dadagdag natin, toggle switch. So guys, check muna natin ang wiring. Kalisin natin itong likod. So ito guys, ang wash motor. Kailangan natin makuha ang linya ng motor, ng capacitor, at ng drain motor. Ito ang kailangan nating kuhanin ang mga linya. So guys, ito ang linya ng motor, white, red, at blue. Kukuhanin natin ang common nito. Okay guys, naninigurado lang tayo. Ito yung linya ng capacitor, red saka blue. Sa drain motor ay yellow and black. Itong yellow ay nakatap na sa common ng motor, sa white. So yun guys, maglilinya na tayo. Itong tatlong linyang to, ito ay galing sa motor. Itong white, siya ang common. At itong red and blue, ito ay kasama ng capacitor. Nakatap na yung linya ng capacitor. At itong common, itatap natin sa line 1. Itong linya naman ng
drain motor, yung isang linya ng drain motor ay nakatap sa common ng motor, yung white. Tatap natin yan dito. So yun guys, ito na-assemble natin yung mga timer at switch. Ayan, naibutas na natin. Kakabit na natin ang linya, ang mga wire. Dito muna tayo sa line 1 at line 2. Yung line 1, itatap natin sa common ng motor, common wire ng motor. Yung white. Next, dito sa timer, sa rotation ng timer, tatap naman natin sa kasama ng linya ng capacitor, red and blue. Yung common wire ng timer ay ilalagay naman natin sa toggle switch dito. Dito. Yung isang linya ng drain motor ay isasama natin sa linya ng isang linya ng timer. Dito naman natin siya ilalagay sa kabila. Itong line 2 ay ilalagay naman natin sa gitna ng toggle switch sa off position. Itong isang linya ng wash timer ay itatap natin sa color blue na galing sa motor. Lagyan na rin natin ito ng tape. Tetestingin na natin. Bago natin ayusin ang mga linya. Okay. Tetestingin natin. Wash muna tayo. Ito yung wash timer. Pupunta natin yung toggle switch, i-on lang natin dito sa tapat ng wash timer. Tingnan natin. Here is go back. Muna natin. Lagyan naman natin sa spin dryer.
Okay, revisayin natin. Yung common wire ng wash timer ay dito nakalagay sa toggle switch sa dulo. Yung dalawang wire ng motor line ay lalagyan naman natin, tatap naman natin sa dalawang linya ng capacitor, red and blue. Tapos kung selector switch, yung dalawang linya ng wash timer dito natin ilalagay sa selector switch, at yung common nya dito. Punta naman tayo dito sa wash timer. Yung isang linya ng wash timer kasama na isang linya ng drain motor, ilalagyan naman natin siya dito sa dulo, sa kabila naman. At yung isang linya ay tatap natin sa isang linya ng capacitor. At yung common ng motor ay sa line 1. At yung line 2 ay papasok naman dito sa toggle switch sa gitna. Automatic washing machine convert to manual. Ito ang ginawa kong wiring diagram ng automatic washing machine na kinonvert sa manual. Dito tayo sa wash motor. Ang kulay ng wash motor na wire ay red, blue, and white. Kukuhanin muna natin ang resistance nito. Kukuhanin natin ang common wire. Nakuha ko sa red and blue 87 ohms, sa red and white 44 ohms, sa blue and white 35 ohms. So ang pinakamataas ay yung red and blue. Anong kulay ang nawawala doon? So white. So white ang ating magiging common. White. Ito yung dalawang wire. Ito yung red and blue. Sa common, diretso siya sa line 1. At yung red and blue, diretso siya sa capacitor. Yung isang wire ng motor na blue ay sa isang terminal ng capacitor. So, nalinyahan na natin yung motor. Next, yung drain motor. May dalawang linya ang drain motor. Yung isang linya ng drain motor ay i-connect natin sa common o sa line 1. Ayan. Standby muna natin yung isang line. Punta tayo sa wash timer. May 6 na wire. Dalawang common wire, dalawang motor line wire, at dalawang AC line. Yung motor line ay diretso sa capacitor. Diretso siya sa capacitor. Yung isang common wire
ay diretso sa selector switch. At yung AC line, ang AC line ay yung soft at normal at soft wash sa wash selector. Lalagay natin siya sa selector switch. Selector switch. Next, meron pa tayo natitirang isang common wire sa wash timer. Itong isang wire na to ay ilalagay naman natin sa toggle switch. Sa isang dulo ng toggle switch. At yung isa naman okay, dito naman tayo sa spin timer. May dalawang wire ang spin timer. Yung isang line ng spin timer tsaka isang line ng drain motor ay pagsasamahin natin. At ilalagay sa toggle switch. Line 2. Sa line 2 ay i-connect naman natin sa toggle switch sa off position sa gitna. So, isang linya na lang sa spin timer. Yung isang linya ng spin timer ay isasama natin sa isang linya ng capacitor. Ito ang wiring diagram ng automatic washing machine na convert sa manual.